Arestado ang isang 28 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng hinihinalang ilegal na droga sa ikinasang drug buy-bust operation ng otoridad sa Purok 1, Barangay Malabog, Daraga, Albay, bandang alas 3:35 ng hapon noong Miyerkules, December 10. Kinilala ang suspect na si alias Pau Pau, isang gaffer, may live-in partner, residente ng Camarines Sur at kabilang sa listahan ng mga high-value target. Nasamsa mula sa suspect ang 11 pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 100 gramo at nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Napag-alaman na ang suspect ay isa sa mga supplier ng droga sa lalawigan ng Albay at Sorsogon. Na-monitor po ang kalakaran ito na ito po ay isang galing po, according po sa kanya, ang supply po ng drugs ay galing po sa Metro Manila. Then, isa po siya sa supplier dito sa Albay and Daraga. So, Albay po and Sorsogon, I mean. So, yan po ang kanyang trabaho. Area-area po sila. Hindi siya pwedeng magbaba sa Camsor, hindi siya pwedeng magbaba sa Camnorte, kasi po mayroon din daw mga designated personnel. O, yan po ang isa sa mga revelation na nakuha po natin sa kanya na ito po ang area niya din, Albay and Camarines, Sorsogon. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Po ma'am, nasa custody namin. Then, ang proseso po kasi ma'am, pag na-inquest na, custody po yan namin ma'am, then maghahantay po kami ng commitment order galing sa court kung saan ko siya i-commit. Pero po within the jurisdiction po yan ng court ng fiscal kung saan ta po siya i-file, then irarapol po yan para po mabigyan ng kung saan po sila i-commit. Hantayin po natin kung saan po namin i-commit itong jail facility. Hinikayat naman muli ng otoridad ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa kanilang kampanya kontra iligal na droga tungo sa mas maayos at mapayapang mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.